Ayan, may mga bata na sa labas. Naantay lang namin yung mga bata ng konti para sunod naman kami naman yung iikot sa neighborhood. May nakita na akong mga bata sa labas. Wait natin silang bigyan ng candy. Yung sa akin, ginawa ako to. Ito yung kay Dan. Mas cute yung ginawa ni Dan. Angry face yun sa kanya. Sa akin, hindi ko alam. Ewan ko kung anong itsura ng face nito eh. Yan yung outfit niya. Yun yung sinuot ko sa kanya kasi meron siyang option na outfit. Kaya lang sobrang lamig ngayon. So, ito na lang kasi warm. Ano siya? Warm para hindi siya lamigin mag trick or treat sa neighbors ba? Magsuot ako ng jacket kasi malamig. Lamigin pa naman ako. Thick na yung yung sweater ko kaya lang dodoblehin ko siya kasi nga malamig. Alas 6 na ng gabi, malamig na eh. So i-double lang natin siya. Para hindi ako lamigin. Lamigin ako, hindi pwedeng walang coat. So hindi ko lang siya isasarado kasi thick na to eh. So okay na siya. Open ko na lang siya. Tapos maglalagay na lang ako ng ano tawag dito? Beanie. Kasi malamig sa ulo pag walang beanie. Yan si Ella, meron nga nilagyan ko rin siya kasi malamig na nga. Alas 6 na ng gabi. So malamig. Daw siya oh. Ayan oh. Ayan yung basket niya. May laman na ba na? Wala pang laman oh. Ang tagal naman nila naiinip na sa Ella. Teka lang. Antayin lang natin sila. Nag-CR kasi siya. Yan yung outfit ni Ella. Malamig kasi eh. So hindi pwedeng walang doble na yung sinuot ko sa kanya. Kasi nga malamig na. Para hindi siya lamigin.